Good morning guys, sobrang aga pa. It's 6:23 ng umaga and papunta kami sa ano guys, Anzac Day dawn service. So, explain ko sa inyo mamaya kung ano siya. Basta holiday ngayon kasi Anzac Day and ang daming tao guys. So, naglalakad sila papunta sa dawn service. See? Yan. Sobrang busy din, walang parking. Si Lyra at saka si Tony, they're already here, but they said there's no parking. See, ang mga tao naglalakad. Oh, ang dog. Ang cute. Ala, wow, ang daming sasakyan. Sige, bye-bye. Bye-bye. Morning, guys. Morning. Ayun yung mag-focus sa mukha mo. See ya. Guys, tapos na yung service. Tapos na yung service. Balik na kami sa car. And mag-breakfast kami sa city. Nakalip tint lang ako kasi kanina at saka ko. Hindi ako nag-makeup. Nag-ano lang ako. Nag-eyebrows kasi kilay is life. But yeah, the weather is good. Yun, oh, marami pa din tao dun. Anzac Day. Babe, can you, what's Anzac Day? It's Remembrance Day. No, it's just, I don't know. I don't know. It's got to do with the war. This is when the war started or stopped. Yeah, so, hindi ko sure. Siguro mako-compare natin siya. I'm not 100% sure kung, yeah, hindi na lang mag-explain kasi hindi ako sure. Sensitive pa naman yung topic na yan. Dito na kami malapit sa restaurant, guys. Doon kami kakain sa Bocelli. Gagano'n talaga yung mukha, Bocelli. Babe, where are we eating? Babe, where are we eating? Where are we eating? Just here. Say it. Bocelli. Bocelli, wala. Bocelli. Ano to? Bocelli, guys. Nakabook na kami for 8 people. Papunta din dito si Kat. At saka si Neil. Hindi sila nakapunta sa service kanina kasi si Baby V daw tulog. Dito na kami, guys. Yay! Kakarating lang din nila. Asa na si Kat? Ayun. Yun si Kat. Hello! Dito na kami, guys. Yeah, we saw the dog service. Dog service? Guys, meron kaming pa-heater dito. Luto na si Kat, balot na siya. Tamang-tama sa ano ko. Uy, agtang ko. Oh, tingnan mo, ang init-init. Ano? Guys, banana bread with passion fruit and cream. Pa! Nag-order si Neil at saka si Lovely ng ganyan. Ay, si Kat pala. Sa'yo yan, Kat? Sa'yo yan, dalawa? Bot-bot, namut-bot na sad. Bot-boton. Ayo! Napak, YouTuber. Belat. Uy, bakit ka ganyan makatawa? Nagpapatawa ka? Yan yung kay Love, guys. Expensive. Second round. Ayun, di ba kayo nakakakain? Walang laman ang table. Si Tony, kain na. Kain pa more. Si Don din, uy, same kayo. Expensive. Sarap ng kainila. Pancake. Tapos kay Mark. Ewan ko ano ko yung Mark. Tapos yan. Atlantic yung kay ano. Sarap. May sound. Kami ni Kat. Nga kami, guys. Wala pa kami. Wala pa. Dalawa na ko, guys. Oo nga eh. Si ano, Lovely, wala na. Uwi na to after. Tapos na siya kumain eh. Ay, magpapansit pa. Ay, wow. Guys, dito na naman kami. Dito sila nakatira, guys. Dito na naman kami sa bahay nila. Luto kami ng pansit. Eh kasi yung kapatid ko, nag-Instagram story, nakita ko na kumakain siya ng pansit. Sabi ko, iba din to siya. So, sila nandito din. Now, I'm alright. Thank you. Hindi ako nakakain. Alam nyo bang nangyari? Hindi ako nakakain kanina kasi yung order namin, ang tagal dumating. So, pinakancel ko na lang yung order ko. So, nag-coffee lang ako kanina. Tapos sila Love at saka si Hati. Oh, pak! Luggage! May pa-luggage. Dito na po kami titira. Pinalayan sa May mga luggage. dito ba? Kain ng pansit niyo. Lipat na kayo dito. Kompleto, guys. Buti na lang, kompleto talaga kasi walang open na. Ay, alam mo ba yung OK Asian shop? Mag-open ng tent.
Hindi mo. Kompleto. Ang topic guys, nantok ako guys. Ayan. Pansit. Wala pang pansit, pero maya. Pansit yan, guys. Smile, Lyra. Tapos, luto din siya ng ano, pork belly. Pak! Sarap niyan, Lai! Yummers! Yung sa baba nito, meron pa kami. Meron pa? Ikaw bahala. Madali lang naman eh. Ikaw bahala. Ayan, yummers. Dito. Sa ganyan, noodles. Hindi yung fix siya. Parang bami. Bami. Kasi kapag yung maliliit lang, bihon. Yun. Tapos kapag may sa halong malalaking noodles, yan, bami. Tama. Bami din sa inyo? Parehas tayo. Yum, bami. Ay! Sarap ko naman dito. Sarap. Last na yan, guys. Patapos na to. Yan. Manalang yung lasa. Sarap nito. Dali lang pala. Hindi ka pa nakaluto pansit, guys? Kaluto na siguro ako mga 2 beses na siguro. Okay. So, lagi pa rin akong Masarap yung ganito noodles, guys. lagi akong dumidepende sa recipe pa rin eh. Ang dali lang pala nito. Dali lang pala siya, guys. Char! Kaluto siya. Yummers na tingnan. Tingnan nyo to. Galon. Naalala mo yung nung bata ka, nag-ano ka din? Sagop? Oo. Sagog din sa amin. Nagsasagop kami guys, sa lola ko. Pupunta kami sa puso. Nagsagop kami, ganito yung galon namin. Correct. Tag-dalawang galon ka. Punuin nyo yung container. Ganon. Oo, punuin. Tapos yung lola ko pa, punuin nyo yung anong tawag dun sa malaking Yung drum. Drum ba yun? Orokan. Orokan tawag din dun. Meron kami yung malaking drum talaga na blue. Yung iba black. Tawag nila yata sa orokan. Punuin yung drum. Oh, pabalik-balik sa puso. Ang layo-layo ng tabay ba yung tawag? Ang layo-layo. Luto na guys, yung pork belly. Tapos meron pang 2 dito. Yum! Yan, tapos yung pansit paluto na din. Yan. Thank you, Lai. Wala, siya? Nag-ding. Yummers, guys. May pa-coke pa kami. Ano na? Good morning, Day. Natulog. Brown thumbs up. Kain na, Lai. Dito kami sa Cotton On, guys. Dito kami sa Harbor Town. Diyan si Leva. Belat! Belat! Sobrang tagal namin nakahanap ng park, guys. Grabe, akala nga namin makuklose na kami. Grabe, ang busy. Dito lahat ng tao. Pareho kami nang iniisip ng mga tao eh. Yung alam mo yung kakain ng pansit, biglang pumunta Harbor Town. ganyan. Harbor Town. Diwaw. Mangga? Mali ka pala, pineapple daw. Mangga pala. Mangga. Shopping! Nakabili na ako, guys. 3. Isa sa temp, 2 sa ali. Mga skirt. Ay, meron halo. Ano yan? May pagganap sila doon sa labas. Pak! Cool kid! Ayo, cool kid! Baba! Nag-shopping ka? Nag-shopping yan? Yes, nag-shopping yan? Oh! Guys, nandun si Kat. Kanina pa yun dun. Kate! Nahintay namin siya.
May bibilihin daw kasi siya. Diyan na kami galing kanina, tapos balik siya. Ako din. Hala, magko-close na. Close na. Hala. Good afternoon. Good afternoon lang. Oo, good afternoon. Yun lang. Wala na siyang masabi. Guys, nag-shopping din. Iba din. Oh. Ah! Kay Baby V yan. Huwag niyo siya i-bash. Ano? Nakaharang yung mga tao? Paalisin natin. Paalisin. Paalisin ang mga tao sa seed. Hindi rin. Full price kasi. Hindi nakasale ang seed. Kaharang daw, oh. Oh, yan, oh, yung jacket niya. Gusto niya bilhin yung jacket, guys. Yung pink, ha? Buy one, get one, 50%. Buy one, get one. 50%, oo. Tapos na kami, guys. Pauwi na kami. Si Baby B nasa likod. Mamantay. Oh, kawawa naman si Baba, eh. Pagod na yan. Kanina, ano siya, good girl siya, guys. Tahimik lang siya sa shopping. Hilig din ng shopping yung batang yan. Punta pala kami sa bahay, si Dan nandun. Tsaka si Tony nandun din sa bahay. Nood daw sila ng footy. So, doon na lang kami uuwi instead of sa kina Lyra. Bahay na kami, guys. Nandito sila sa bahay. Si Lyra, si Danny Boy, si Lynn, si Kat, si Lovely. Doon. Chika pa more. Luto ako ng turon. Wala kaming pagkain. Hindi kasi inaasahan na dito sila. So, wala kaming pagkain. Turon na lang. Snack lang din. Kasi kumain na kami. Hindi pala joke. Hindi kami nag-lunch. Yan. Bus na. Okay, sunod. Yummers. Ganda naman yan. Tapos yung isa dito sa ilalim. Ala. Gapang pa mo. Gusto mo uminom, Lai? Ayaw mo? Moscato. Dili and drive. Ay, oo. Driving ka din. Magdadrive na din to. Kailan, wala na, oy. Uwi na siya, guys. Wala naman nakita alkansya. Okay lang kapag may mga ganyan, inano ko yan, bine-blur kasi si Dan din. Huwag mo ipakita ang piggy bank ko, sabi niya. Uwi na sila, guys. Si Kati nakauwi na kanina pa. Thank you sa turon. At saka sa popcorn. Uwi na kami, guys. Kasi layo ng bahay namin. Oo nga, layo pa ng babiyahin nito. Layo 5 minutes. Bye, Day. Bye. Ingat. Wait, ikaw, wait, tulungan. Babe, can you help Lovely? With her? What's wrong? To put baby in the car or Shira? Umalis na sila, guys. Si Dan tapos na siya. Sabihin ko sana nag-vacuum si Dan. Tingnan niyo to, guys. Ang dami naming mga yung mga bottles, yung mga ng Coke, ganyan-ganyan. Kasi mag-iipon kami, guys, ng ganyan. Si Kat, nag-iipon ng ganito. Tapos sino pa yung nag-iipon? Hindi ko sure kung sino. Mama ni Dan, nag-iipon din ng ganyan. Tapos, kapag nandito si Kat, kinukuha niya yung amin. Kasi siya, 10 cents per bottle. And kapag dumadami na siya, like ito ha, ang dami na nito. Pag dumadami yan, like, din siya, nag-accumulate din siya. Pero we never used to ipon-ipon kasi hindi talaga kami umiinom ng ganito, guys. Kung may bisita lang, bumibili kami ng ganyan. So sabi ni Dan, ano ba yan? Uy, konti lang naman. So parang not worth our time and the space. Kasi tingnan mo. Pwede naman siya ilagay sa plastic, ilagay sa labas. Anyway, sabi ko kay Dan, kapag nagkaanak na tayo, mag-ipon tayo ng ganyan. Parang sa mga bata na, uy, mag-ipon kayo ng mga ganito para ma-train sila ng maaga pa lang na mag-ipon ng mga ganyan. Yun sana yung plano namin. So, wag muna ngayon. Maya na lang. Pero nung Friday, nung pumunta dito yung pamilya ni Dan, parang marami sila naubos na beer. So, sabi ng mama niya, tingnan mo, yan, piso na yan, ganun. So sabi din, sige na nga, mag-ipon na nga kami. So nag-ipon kami, guys. And yan, madami na sila. So kapag 10 cents to, yung $1.10. Tama ba? Tama. Bobo na naman tayo. Bobo natin sa math. 2, 4, 6, 8, 10. $1. Hala, uy, sa dami niya, guys. Mga $2 pa lang to. Yung pomegranate ko pala galing yan kay Lyra. So, 2, 4, 6, 8, 10. $1. 2, 4, 6, 8, 10. Hala, uy, $2.20. $2.30.
Nagjo-joke-joke kami kanina. Kasi ganyan naman talaga mga friendship. Nagjo-joke-joke. Sabi ko, dadamihan ko yan para makapag-ipon ako. Para makabili ako ng pagkain. Para kapag bumisita sila dito, meron kami pagkain. Wala kaming pagkain kanina, guys. Hindi naman kasi kami nagsistock ng pagkain. Pero at least meron akong turon, diba? Nakasnack kami. Snack time din naman nung pumunta sila dito. Defend pa more. Defend yourself pa more. Patayin natin tong TV. Uy. Asan na yun? Remote? Okay, kwarto na tayo, guys. Matutulog tayo ng maaga kasi maaga pa ako bukas. So, sobrang aga ko nagising kanina. I actually woke up at around 3:30. Oh, thank you, babe. I'll take care of that, babe. To my stuff. The dry ones. Oh, okay. No, the dry ones. Okay. Thank you, babe. Thank you, babe. Who's the best? Me. You. Thank you. Siya pa nag-vacuum. Siya pa nag-ayos. Tapos ako, nag-shopping. Hindi. Sabi niya kasi, day off mo, day off natin, magpahinga ka. Ipahinga, nag-doon service. Aga gumising. Anyway, mag-edit ako ng isang video. Tapos, nipis na buhok. Mag-edit ako ng isang video, tapos matutulog na kami. It's actually really early, kaya lang, wala na, hindi na ako kakain. 6:40 ng gabi. Babe. Buang. Who's buang? Who's buang? Me. What are you doing? I'm the world's greatest husband blogger. You are. Babe. I love you, babe. Love you too. Babe, why are we doing this? Oh, wait, why are we doing this? Why are we collecting them? Because we're poor. I've lost my job and I'm collecting bottles now. A new business. New business. This is our new business, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. That's what I said, so I was right. I was like counting it. I was like, how many 10 cents will be $1? So Yeah. 10. Right? That's right. That's right. Who's Boba? That's me. No, that's me. That's me. That's me. Boba is stupid. That's you. That's me. But why are you in the mood today, babe? I love vlogging. I told you, I'm the original husband vlogger. The original. You're in the mood to vlog? Do you want to hold the camera? I love vlogging. Dan is cooking eggs, guys. And then I'm cooking... Oh, I will be cooking, Oh, is that ready yet? Can you move that? Or... Yeah, enough Oh, empty that, babe. No, I'm gonna put this water. Nagpaboil ako sa kanya ng tubig, guys, kasi isi-steam ko yung aking Di na sana ako kakain. Sabi ko, hindi ako kakain, pero kakain lang ako ng pork bun. Meron kaming pork bun dito. Sorry, babe? You're what? Nah. Oh, yeah, no, because it doesn't matter anyway. Is that already boiled, or... Why is it still going? Just go back to the hot temperature. Okay. How much you need? Maybe... That's enough. Thank you. Thank you very much. So where's that one? That's this one. Okay. Hello, babe. Yeah, put that in the middle. Ito yung dinner ni Dan, guys. And then put this over it. And then another cheese. No. On That here. one, and I'll put egg in the middle. I'm gonna cut egg up and then put it in the middle. Is that right? Okay. This one. And then do you want me to cut your eggs? Yeah, if you want. You want me to cut your egg? Yes, please. That egg? Cut it. That one? That's a sausage bag. That's a sausage. Luto na yung aking pork bun, guys. Iba tong pork bun na to. Mas gusto ko yung parang naka-open na siya. Agad-agad. Ito, close pa kasi siya. Tapos, kailangan ko pa siya hintayin ma-open. Kasi yun yung, parang palatandaan ko na luto na siya. Nagluto ako nito kahapon eh. Nag-steam ako nito kahapon. Tapos, parang finalo ko lang yung instruction sa
sa packet, tas sabi 10 to 15 minutes. 15 minutes yung ginawa ko, pero close pa siya. Tapos pagkain doon, sabi niya, ano pa, malamig pa yung nasa ilalim. So, hinintay ko na mag-open siya. Yun yung palatandaan ko na luto na siya. So, ito yung dinner ko, guys. Dito lang ako sa bed, pero wala na, matutulog na kami maya-maya lang. Pagod na ako, uy. So, thank you so much, guys, for watching. Yung close ko na itong vlog na to. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. And not forget, be good. Bye. Good night. Mwah. Good night, babe. Good night, everyone.